kay main naputo siya gamay kapulutan nga pag Japon about sa kwanta Huwag ka na mag-English. na video nga katong nindot pud siya ba katong inyong kon ba katong basketball mo nga ikaw referee nga bias kayo. Wow! Parinig kita sa mukha eh. Katong yun sa tunimo tong background nga katong sa slam dunk ba kay wala katong Ay, yun sa tunimo What kay siya? siya pug effect po. ikat to siya. Ang music man god basta dili makabot og 9 seconds o 9 seconds. Di na siya makapirate sa YouTube. Dila pala pasun og 10 seconds. Kasog ganahan ka mo gamit ito na music nga dili maputol. Pag abot sa 9 seconds to 9 to 11 ana ba? I-pitch na lang yung to gamay kanang murag malahi itong tingog sa tayo na po na itong original na tingog nanalang technique Katong nga para siya makapirate no. Mumanto nga basket tong uskan ka siya o layo to siya. baka na eh Tandaan ninyo ang kasabihan. Nagkamana niya ating hindi Look and listen. Budoy. Sakto ba? Nindot na ito siya nga ba? Kay power. ko ba? Oo, ko na ya. Halos kamay. Mura yung katong hot shot no? Halos ka. Hindi ka palong basket si Rian daya. Asa mo ato nga? Parang ito. Talayong covered court Katong init kayo. sa may part 1 ato sa Tagunukan itong itukoy mo saka ng ring Kato. Isa ka sa swing. bitay sa ring Katong Katong itong last ninyo nga katong comment ko nag-shout out ba katong gahapon man to? Katong namaligya sa kan ba katong adili katong sa hardware nga mo palit og insay mga da sa bikere katong mga bata ba katong bata ba sa unsa ka katong dali kinat-up ra to ninyo. kulang sa ato Katong kulang sa ato no nanoray para sa tamong buak mo. kuha na lang ng tumbata Baliw ba yan eh? Kuha mo ganap at itong nga role kuha lang nga mo kuhaan ay kulang ato si Juben wala Juben. si Juben Wala pa si Juben ang kabaw. Saksakin ko galagala mo ha? wala pa nang kapalong Ala, good. Parang may naamoy ako hindi maganda. Parang ito ba ito telebisyon Kung saan tayo gumatay? Eh, gahapon man ko kakuan. Gahapon ko nakita. Nag-smarap ka? Oh. Ala. Parinig kita sa mukha eh. Adili to lang ito. Wow! Boxing to, boxing. Oo, lahi. Katong asa kaya sa tayo tok lang sa mada sa Mana imbes sa bikiri sa hardware rin pala eh. Hardware. Isa mo dito sa... Bikiri na lansang sa tika. Kadimao to. May palikalimutan. Ayan pa rin siya tawag. Oo. So, ang super fan no, ang about nato nga family skits mo ba kanang mura po to siya kay main naputo siya gamay kapulutan nga pag ba ng aral ba nga kung naana sa imong atubangan ang opportunity, make sure nga makuha na gid niya siya nimo dili kay magduha-duha pa ba. Di ba? Kay naman gyud usay nga kasulay magkaana na ibaon nga
dahil mo offer nimo nga kasi lahon ikaw kay kuan anang ano man niya na even bisan ay mong pamilya gani dili ko sulod usahay so ikaw ba yung kuas imong success mo ikaw ba yung mag-build sa imuhang success in the future so kung ano gani ng kuan na nagani so super fam kung ana gani sa imong atubangan or nanuktok or nangabre na gyud sa iba sa ilang gawang ang kay gayunan i-grab lang jud ang opportunity kay ang pagmahay o ang pagmahay damo sulahi Balik ilang ito mo, kinamahiya. so siya